Villaggio, very nice place. Ito na Villaggio. Paano masabi? Shout out po sa inyong lahat dyan. Ingat po kayo. Channel. Okay, no problem. क्या काम करने वाले हैं, काम भी करते हैं। पहले के दिन भर काम करो, यहाँ भी करें। Yes. Welcome. Andito tayo guys. Isa tayo lahat dito. Shout out po sa mga lahat guys. Dito kami. Maraming tao ngayon. Dito sa welcome to Villaggio Mall. Shout out mga idol. Yehey! Andito na kami. Sana all. Ito ang pinakamagandang mall guys. May dagat pa. विशाल वर्तमेटिक पैसे
Dito tayo sa Villaggio Mall. Dito tayo guys. Maraming tao ngayon. Dito tayo guys, mga gandang lugar sa Villaggio. Shout out sa inyong lahat mga idol.